Pero bago yan, paano nangyari ang iyong paglipat dito sa GMA7? Yun nga, parang practicing gravity. May gusto talaga makatrabaho si Perlin, actually. Oh, okay. And yung ganitong show, matagal nang alam ni Lord na gusto ko ng ganitong role. Yes, I prayed for this. So hindi ko lang in-expect na sa GMA ko pala siya. Ano? Bakit si Perlin? Magkaibigan kayo? Hindi ko. Ted. Ito yung first time ko siya makatrabaho at makilala. Pero alam ko may something sa energy niya na totoo siyang tao. And ngayon masasabi ko na she's exactly the way I imagined in my head. Alam mo ba, in a conversation, I think, guwapo ko lang na Tony na Bruce ka in person. Ano ang sagot mo kay Perlin? Perlin isang napaka-special na tao. You know what I mean? Joke yan. Perlin is lovely. I mean, yun nga, sa isip mo. And Perlin was exactly the way I imagined her. So, Perlin was the word. No. Tapos na. Ibaboy na. Lapit na, no? Buksan na yun. Para dire-diretso na. Ito na lang. Talaga. Napakagaling. Yun, oh. Yun, oh. Galing. Sarap. Alam ko naman dito po na yun nga, parang sinasabi, Tony, sexy agad ang mga tao. Pero, yes and no. Kasi, parang lagi nilang ini-expect na magpupubad ako or may sexy angle, which can be good. Masaya din naman minsan. Okay naman. Nothing wrong with people thinking you're sexy. Pero, minsan kasi ang hirap kasi gusto ko din ng ibang image pagkita. So, ang hirap kumalas sa management. Galing, oh. Galing, no? Kahit gaano kadaming hindi na nagtatraffic. Of course,
Lola, hindi si Tanggol. Cardo Dalisay eh. Okay. Change the other designs. Galing mo. People talk about that glorious kiss that lasted 2 days with the great actress Angel Aquino. Paano ginawa yun? Paano pinaghandaan yun? Ano ba talaga ang art of kissing? Pinapractice ba yun? Gaano kalaki ang katotohanan pag umahalik ka sa screen? That's number one. Number two, patawad, but I wanted to ask